Hindi natin inaasahan mga pangyayari. Dito kami sa Elgin Station. Dito ba sa baba? Ayan. Hello! What's up? Mga higala! Mayong hapon mga kahigala, 2 o'clock na dito no sa hapon. Matagal din ako hindi nakapag-vlog, no? Hindi ako nakapag-update sa inyo. Mag 1 week na siguro, no? Kaya hindi ako nakapag-vlog dahil may mga kaganapan na hindi natin inaasahan, mga pangyayari. At yun, wala akong ganang mag-vlog. May mga private din kaming mga lakad ni Banana na di dapat rin i-vlog na, no? And then may mga lakad din kami sa aking friend na private at di rin dapat i-vlog. So yun, hindi ko na lang i-mention sa inyo kung sinong close friend ko. Yung Banana niya is nawala na, no? Palagi ko siyang nasa vlog. Palagi ko siyang i-mention sa inyo na si Kuan, si ate, ganon. Ito, binigay niya, ito, ginawa niya, yun. Banana niya is nawala na talaga, as in, napakalungkot. Hindi namin inasahan na mawala siya kasi super bait talaga yun. Di talaga natin alam, no? Ang panahon ba? Napakasakit na, yun. Nawala siya, bata pa. So, nabiyuda si ate na, bata pa din, no? Yun na nga. So, kanina, may pinuntahan kami sa aking friend. Tapos, pumunta din kami sa isang friend namin. Doon kami nag-lunch, no? Kaya, hindi na lang ako nagbibideo kasi wala ako sa mood din. And si Banana is nandun, nagtrabaho pa, mamaya pa yun uuwi, mga 3 siguro ng hapon. And 5 PM, pupunta kami doon sa bahay nila at dadalaw kami doon, kami lahat ng mga bishes, mag-condolence, alam nyo na. So yun, kung makakuha ako ng video mamaya, para maka-update ako sa inyo ba, magkuha lang ako ng kaunting video kung ano ang mga kaganapan doon kasi sabi niya okay lang naman daw magkuha ako ng video. Life is too short talaga mga kahigala, no? Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi na ako magpasiaw sa akong pamilya. No, before lamang to mga kahigala na siaw ko, pero ngayon is buta naman ko eh. Labi na sa akong Banana ngayon, no? Super bait na ako. Bitaw oy. So, ang hirap mga higala pag yung Banana mo is mawala, no? If ever si Banana mawala, paano na lang ako? Oy, wala siyang pamilya dito. Tapos ako din, no? Kaya pala si Banana is gusto nang umuwi sa Pinas para daw safe na ako doon, no? Tama naman yung desisyon ni Banana na uwi na lang kami. Kung itugot sa Ginoo, no? Kay lisod mga kahigala pag nasa ibang bansa ka. Lisod. Oh, marami kang kaibigan pero iba talaga, iba pag nandyan yung pamilya mo. Salot nga ako kay ate. Believe ako sa kanya. Kasi napaka-strong niya ba na asawa. Pero kung ako nasa sitwasyon, di ko alam kung kayanin ko. Di ko alam kung maging strong ako. If ever si Banana mawala, ganun. Ayoko, gusto ko din mawala. Parang ganun. Di ko alam. Ay, Diyos ko, Mayo Marimar. Hindi ko kayanin talaga mga kahigala as in. So yun ang mga kahigala, no? Hindi na tayo mag-topic niyan mga kahigala kay kahilakon ako. Nagluto ko kanina mga kahigala, no? Para lunch namin ni Banana. Naghuwat pa ako ni Banana, nag-lunch na ako. So mag-lunch ako ulit pagdating ni Banana. Nagluto ko kaninang umaga ng sabaw ba na beef. Oh. Yan. And then, walang rice, no? Ang aking giluto is, nag-boiled lang ako ng mais. Oh. Yan lang. So, diet tahay si Banana ngayon. Kaya ako, kanina lang ako kain ng kain. Papunta na kami sa bahay nila ate. Maulan dito. Kaya nag-jacket kami ni Banana. Hindi na madagi smile ang katugnaw. Ano ba number 105? 105. Nasa Beshi. Nasa visit. At saka location. Nasa visit ka naman. Tayo, ipapaganda natin. Paano naghinukto ka? Bakit wala
kasama. Nasakpan. Wala akong sukli niyan. Wala akong sukli. Hello, to Cindy. Hello, Lizzie. We are rejoicing. You are in heaven. We are celebrating your life in Jesus' name. Yes, amen. Okay. Lahat kaliwa na sa kaliwa. Smile mo nandyan. May medical aid ba? Next morning. Kagabi pala mga kahigala, hindi na ako nakapag-update, no? Kay gabi na kami nakauwi, 10 PM na. And then, Lulog Litso, kay Kapoy. Hindi din ako nag-video-video kasi alam nyo naman, no? Pupunta kami ngayon sa city. Kay Nami, nagtuon, no? Importante. Yan, si Banana is nag-drive na, no? While nag-drive is nag-smile pa kay... Nandito kami sa Elgin Station. Dito kami kumakain ng lunch. Ang aming in-order sa ano lang, pasta lang ba at pizza. Ito ang food namin, oh. Tapos si Banana is nagtagay-tagay na naman. Sa akin, Coke lang. Why you tagay-tagay, mahal? Red Horse? Into draft. It's my new beer. I used to drink the lager, but now I drink the draft. It's like Nasa taas kami. So, madungawan mo ang mga tao dito ba sa baba. Ayan. Sa likod. Nandito pa kami, no? Naglantaw-lantaw pa kami sa nagkanta-kanta ba? Ang cute ng mga dalawang bata, oh. Ala, kat-kat. Maraming naglupad-lupad mga kahigala, oh. Pauwi na pala kami. Hindi yata to sila nilalamig. Ang lamig kaya. Gabi na mga kahigala, no? Katatapos ko palang nag-lower sa aking buhok kay galing ako naligo. So yun lang ang masishared namin ni Banana yesterday and today. Sims as usual. Si Banana is naglantaw na naman ng TV. Ma-stress na naman siya sa mga balita dito. So yun lang mga kahigala, ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy, and most of all, be kind. Good night sa tanan!